Where are we going? I don't know where we're going, but We will go to visit aviary of Tito Robert, and I will get my cages. and this is for Mama na. And we will deliver Valentine's letter to Mama La. It's from Okay. me. Ay, edit na na. Kuya, say hi. This is a part 2. Part 2. Say hi. We will get our cages na. Yeah. But first, we will go to Mama La's house Yeah, to deliver the letter. deliver the letter and to hatod a munggos. What is that? Should add. Should ask. Man na mayabang ko na. Hindi mo mukha nang gisealed. Hindi na siya mayabang kaya ako ba hindi mo sa So, we are here na ila Master Robert Acosta. We will check ang iyang birds kung daghan pa ba siya birds, 1 million 1 pa ba kabuo. So, this is the house of Robert Acosta. That one, this one. It was exactly Robert. Hindi na siguro ito parking. Today, it was exactly Robert. So, ito yung cage na in-order namin last October pa ni. October. Ah, mayong hapon. Ay, mama. Oh, may hapon. Ay si Don, tinawag yun nga Don. Jesus! Yun nga pa Don. Tinawag na nga Don. Namalagay ka ani para sa mga kalapati. Namalagay kay kalapati. Asa? Di ba para sa kalapati? Kani? Para sa kwan. Badges kung iwag, t-shirts. Aw. Tapos oh. Kat doha mo gini nga karton. Napulo na nang imo. Oh. So ito yung pinuntahan natin sa Saudi para makabili ng cage. Sino mo na yung pakasimbol? Lagi. Wala na kay hikot-hikot ana, imo na nang i-clip-clip. Imo lang i-clip ya sa iyang. Ah, sino sa Imo lang i-plaster gini mo kwan. Clip na yun. Oh. Dapat tayo bandya, di pa lang kumakuha ng sulod. Dako sila lang siguro. Ay, tuluka nga niyo. Oh. Ano po, bigit?
So yan, 5 piraso yung isang kahon. Ito, 5 piraso yung isang kahon. So, ito yung mga ibon ni Robert. Ito yung kakatel. Marami siyang mga kakatel. Dito naman sa kabilang banda, mga English badges. May mga salo. Pero itong isa na to, ano to, crested na Haragomo. Pag 10,000 ang isa niyan. Ito na, ano na yung English badges. Ano yung mga bangkong babak nyo sa English badges. Bagong baba sa mga English badges. Yung isang yan, no, mura lang yan, 10,000, 10,000 ang isa. Ito, English badge. Gani ba ito? Takong ay ba? Gani. Mana ka makapisok? Hindi, video na ito yung makapisok nyo. Asa ka kuha ni? Binalit na ako. Dapat kuhan, hugon. Ay, baligyaan na, mahal tayo eh. Imported. Order sa kuhan. Nandito tayo. Lupad pala yung nangyari. Takas na ako dito. Dagko yung English niya. Oh, ito na yung mga sisiw nila mga kaproject. Kailan may ano mo siya may English badge? Pero pareho lagi po na sila i-breed sa mga normal nga badges, right? Hindi, pero may nada ang labas. Kuhan tayo. Ugkot. Madowngrade ang yang quality. Ah. Sana, kung hindi mo na siyang i-grade ng anak. Oh. Ano, daghan mo lang katingog-tingog diri. Sana nang panagi, ambak ang tulsa. Sana nabiling niya. Hello! Bilyot palo. Master magayang kulong-kulong kaya ako bagay kay hanaw ano yung mga kulong. Ay ko blue yellow. Ito mga kaproject ko may maliit na para bang bulati sa loob, parang ano siya. Kapipisa lang mga 2 days old siguro yun. Sugod-sugod ko balik kay ngita balik ko mga barato doon mahal na kay silang baligya nga tag mahal na yun karon mahal na yun Kuhan sa pandemic no yung mahal lagi tanan dito lang isama pati tanglan ibaligya na yung panghatag ng silingan sa una pag-ibton ng mga silingan pangwato na gani ang tanglad yung amo kita no. Pangwato. Iston. Ibalhin na sila. kaniwala yung sulod dali Wala pa. kada ba asa ka makapalitan ng ring Order ka sa Mga Shopee. Shopee no. May budget ug kakapin naman nga ako. Maano ko budget para fit. Oo. Hagin. Misted. Ito may ano naka-special cage man sila. Moro ba bila po Ano niya hago? kuan. Bila po na sa siya para sa inyo utang. Kaya ang utang. Unsa na mga cage atong gipanob din ano nana? Oh.
Oh, dito, dua ka box. Oh. Na-insert ako ng mga nani yung. Oh. Di, yan kami nila pagkasimbolo. Para mo ko ka-testing o yung namin nga picture. Wala nga na, naka-ana o na ha. Noon sa mga isa, Bert, natulog naman nila sa log, Bert. Hindi, sa kwan, mga kwan ba, bagong baba pa, tulog na, nabadgis. Oh. Tulog na, kami nung namatay. Sila to, straight. So ito yung munting ibunan mga ka-project ni Robert Acosta. Munting ibunan yan, pero ang mahal-mahal na mga isa niyang ibon yan. So, hayon yung aviary ni Robert Acosta mga ka-project. Next time, samahan nyo ako na puntahan natin yung mga aviary dito sa Cagayan de Oro. Same na yung mga breeders ng mga parrots of Cagayan de Oro. Salamat!